안녕하세요 여러분, Eris입니다. So for today, we are going to do a eyebrow routine. As you can see guys, yun. Sa mga videos ko, hindi na ako gumagawa ng eyebrow. Pinapakita ko na lang sa inyo ano yung ginagamit ko eyebrow product. Tapos, let's go on with the video. Hindi na ako naglalagay ng eyebrow tutorial sa mga tutorial ko. Kasi feeling ko ang tagal nilang gawin. Tapos, time-consuming and minsan paulit-ulit na lang kasi yung mga ganong tutorial. So, naisip ko na gagawa na lang tayo ng isang eyebrow routine video para yun nila yung papanoorin yung every time I do a makeup tutorial. Tapos, gagawa rin ako ng blush, contour, and highlight video because, guys, let's face it, di naman paiba-iba yung mga ginagamit yung style na paggawa natin kasi isa lang yung mukha natin. So, wala tayong iba't ibang style. So, ayun, ang haba ng intro ko, nakita ko siya. Ang haba ng intro ko, so if you guys want to know what is my eyebrow routine, please keep on watching, and without further ado, let's get started. Ang weird lang tingnan na wala akong kilay kasi naka-full face of makeup tayo. But, yan, plug lang na kot if you want me to do a tutorial on this makeup look. It is really, really easy. At dalawa lang yung palette na pinili ko and wala pa silang 500 each. So, if you want to, just, press the like button. But, hindi yan yung video natin for today. So, hindi ako nagsishave na eyebrows. I used to do that back in the day, 2018 era to 20. Actually, nag-shave ako ng eyebrows ko I want to say 2016 or 2015. Basta 13 years old ako, so I used to do that hanggang last year na 2018, sorry, 2019 ngayon. I used to do that and then bago magtapos ng 2018, I opted for threading kasi I'm just gonna insert a picture here at your screen ko ano yung itsura ko ng eyebrows ko. Bakit ako nagpa-threading at natakot na rin ako. So, I will do a separate video about my threading experience, but for now, ayun. Nasa nagpapa-thread ako, guys. So, nilapad ko lang kayo konti. So, dating gawin, may salamin ako sa ilalim. Hindi ko kayo makikita. Hindi ko alam kung makikita yung gagawin ko, but we'll try. Ang gagamitin ko na pang kilay today is tong Detail Make Brow na brown. So, let's start. Ang gagamitin ko muna is yung fine line ba tawag dito? Parang fine tip. And what I do is, I line. Dito ako nagla-line sa puno. Tsaka ko siya ilaline across my brow. Just like, I do a line sa ilalim. From the base hanggang dulo. Sa taas naman, ang gagawin ko is dito, sa pinaka makapal na part, like 3/4. So, ayan. Diba? Ayan yung himala ito. 3/4 dito sa part na to. Ilalayin ko rin siya. Yan. After that, is binabrush ko siya ng pangkilay. Itong mumus. So, gagamitin ko. Ibabrush ko muna siyang ganyan. Para mag-blend na ibang color. Kasi pag itong ginagamit ko, nagbe-blend na agad siya. Ayan. So, babalik lang tayo dito sa pencil. Dadagdagan ko lang yung dulo. And ang igsi ng kilay na ito, guys, i-compare nyo dito. Ayan. Mag-igsi siya. So, ang ginagawa ko, ina-extend ko siya sa dulo. Makita niyo may sparse area ko. Ayan. Dinadagdagan ko lang yan. Tapos, ibabrush ko lang siya. Pag nagbabrush pala ako is pataas lang. I'm finished. Hindi ako maano sa kilay, guys. Kasi, naman bakit. Tapos, pag may, kuwari, sobrang kapal, diba? Dito ako sa taas, dito ako sa baba, nagtatanggal. Hindi sa taas kasi hooded eyes ako, guys. Meaning, wala kayo makikita sa talukap ko pag nakadilat ako. So, kailangan ko talaga yung as much as possible. Sobrang dami ng lid space. So, sa baba ako nagtatanggal. Now, let's do the other one. Hindi ko na i-fast forward to, guys, kasi sobrang dali lang. Same as the other one, brush through. Mas madali itong ikilay. Kasi ito kasi mas maraming sparse area. So, same as the other one. Base.
line the base. Yan, 3/4 in, line. Diba? Tapos, brush. Brush, then fill. Fill ko lang to. Hindi ako naglalagay dito sa part na to, guys. Ayan, hindi ako naglalagay dyan. Kung saan ako nag-line dito, dun na rin ako magsistop ng pag-fill. Ayan, guys. Diba? Mas mataas tong kabila. Tinatanggalan ko lang siya ng ever so slightly sa taas. Kasi minsan nag-overline ako. Ayan. Ayan na yung kilay natin. Minsan guys, yan, kunwari, medyo makapal tong kabila. Babrush ko lang siya ng ibabrush hanggang matanggal. Tapos ito kulang sa ibabaw. Yan. Brush. Tapos, balik tayo dito sa isa. And ilaline ko lang siya. Ash brown to. Ang bilis kong malaman pag ash brown yung ginagamit kong pangkilay kasi ang flaky niya, ang dry ng formula. Hindi katulad ng isa sobrang creamy. Magkaiba talaga yung shape nila. So, yan na yung ano natin, kilay natin, guys. Hindi nga, seryoso. Ito yung kilay natin. Mas mataas to tingnan, guys. Kung titingnan nyo. Nakikita nyo ako ngayon, diba? Mas mataas to tingnan. Pero magkapantay lang siya. See? Like, hanggang dito siya. Pag kinanek ko siya, hanggang dito din. Mas mataas to tingnan kasi mas mahaba. Mas ganun siya kaysa dito. Ang gulo. Basta mas mahaba kasi to, kaya hindi siya talaga pantay matingnan. So, after ng eyebrow natin, ang ginagawa ko is naglalagay ako ng clear eyebrow gel. Clear lang. Mas maganda yung tinted, pero nung time kasi na yun, takot ako sa tinted eyebrow gel. I don't know why. Pag pumapasok din ako sa school, tinted eyebrow gel lang ginagamit ko. So, ayan na yung tutorial natin sa pangkilay. I will do a separate video pag nag-update na yung pangkilay ko or nag-update na ako ng paano ko magkilay. But for now, this will be our tutorial, guys. Hope you guys like this video. Give it a big thumbs up if you did. Sana helpful to sa inyo, lalo na sa mga nanonood ng tutorials ko. Kasi, yun nga, hindi na ako maglalagay ng eyebrow chuchu sa tutorials ko. So, see you guys in my next video. Bye!